Thank you, Brother Will Tolentino. And hello, God bless you everybody, wherever you are. Today, the title of our talk is Provision and Promise. And the big message is, you have access. Sabihin mo nga, I have access. Oo, alam nyo ba na the Garden of Eden was a mountain? Oo, bundok siya. Here's one clue from the text itself. Sabi sa Genesis chapter 2 verse 10, a river flowed from the land of Eden, watering the garden and then dividing into 4 branches. It then describes how this life-giving water flowed to the many nations. Kung hindi mataas ang Garden of Eden, hindi naman dadaloy pababa ang tubig, di ba? Kaya nga bundok. So, ibig sabihin, yung tubig dadaloy papunta sa baba. Kaya bundok ang Garden of Eden. Also, in other places in the Bible, the authors assumed Eden was a mountain. But here's the main reason why you have to believe it's a mountain. Kung taga Middle East ka, ang garden ay talagang nakadugtong sa bundok dahil mas malamig ang klima at sagana sa tubig buhat sa bundok dahil may bukal ang bundok. Tama? Ganon sa Mount Arayat, sa Nueva Ecija at Pampanga. Diba? Kung nakarating ka doon, ay maniniwala kang tama ang sinasabi ko. Pero dahil theological ang intention ng author nito, so ang spiritual meaning noong mga ilog na iyon na dumadaloy sa ibang bansa ay God's Eden Expansion Project. Gusto niyang ang buong mundo ay maging paraisong halamanan or Garden of Eden. Tanong, ano naman ang kaugnayan natin sa God's great expansion plan na ito na sinasabi mo, Brother Manding? Yan. Bago ko sagutin yan, let me answer another one question. Many people are asking, are Adam and Eve real historical figures? Totoo ba silang tao? Ito ang aking sagot. I will respect the original intention of the biblical author. So, hindi galing sa akin. Ito ay galing sa intention ng biblical author. And according sa author, sila ay represented characters o kathang-isip na mga tauhan. Ano ang kahulugan ng Adam and Eve? In Hebrew, Adam means humanity and Eve means life. The author's intentions were very clear from the start. Sinasabi niya sa atin na Adam and Eve are us. Oo, ako, ikaw, at tayo ang mga Adan at Eva. Kaya nga meron tayong kanta. It's I, it's you, it's we, it's love, it's Christ who build community. It's I, it's you, it's we, it's love, it's Christ who builds community. Yan. Tayo ang mga bagong Adan at Eva na sinasabi ng author. Kaya sa Genesis chapter 1 verse 28, nang sabihin ng Diyos kay Adan at kay Eva, be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Ako, ikaw, at tayong lahat ay gusto niyang mamuno sa God's Eden Expansion Project. Yan ang kaugnayan natin dito. Yan ang kinalaman natin dito. Hello? Nakikinig ka ba? Yan, tayo ay kasangkot dito. Tayo ang magpapatuloy ng halamanan na paraiso ng Panginoon. Kaya tayo ipinanganak. Kaya tayo ay nabuhay. This was humanity's purpose. Bawat isa sa atin, no? Declare this with me. This is my purpose. Ulitin natin. This is my purpose. Dear friend, you and I are part of this very significant project of God.
God did not appoint Adam and Eve to simply members of the Homeowners Association of Eden subdivision. God appointed them to be in charge of His garden. Though we are teachers, architects, engineers, doctors, drivers, farmers, garbage men, fishermen, we are God's representatives to take care and cultivate God's spiritual garden here on earth. Just like God's calling to us, God appointed them to be co-rulers of this cosmic mountain. They were His kings and queens. At yan ang tiyak na kahulugan ng He created us in His image and likeness. God gave us the capacity to represent Him in this world. Yan ang dakilang plano niya para sa atin. And to do that, He had to provide for us the tree of life. There were two trees in the garden. The tree of life versus tree of knowing good and evil. Adam and Eve at any time had access to the tree of life. Hindi sila magtatanim, hindi sila maghihirap, hindi sila magugutom. Ang sarap ng kanilang buhay. Natatandaan ko tuloy, Last Kerygma Conference 2018 na ginanap sa SMX at saka sa SM Mall of Asia Arena, may privilege ang mga fish builders, wives and kids, ng free buffet ng breakfast, morning snacks, lunch at saka ng afternoon snacks. Ang problema, wala akong food stub at nahihiya akong humingi kasi ang iniisip ko, hindi naman ako close dun sa mga mahuhusay, sa mga mayayaman, sa mga sikat at gwabong mga fish builders. Dahil hindi naman ako mahusay, hindi naman ako mayaman, hindi naman ako sikat. Gwapo nga lang. Joke lang po. Yan. Noong umpisa, nasabi ko na lang sa sarili ko na sa labas na lang kami kakain ng pamilya ko kapag kainan. Kahit mahirap pumila at mahal, alam mo naman, pagdating sa Mall of Asia, ang hirap kumain pag maraming tao. Tipid na lang. At siyempre, yun na lang mga combo-combo, di ba? Maya-maya, nakita ko si Brother Marvin Tan. Alam nyo naman, siya yung ating district builder. Sabi niya sa akin, Brother Manding, merong food stub ka na ba? Halika, sama ka sa akin at ikukuha kita. Nahihiya pa sana ako eh. Pero mabuti na lang at sumama ako. Kinapalan ko na talaga ang mukha ko. Pagkakuha ko ng food stub, punta agad ako sa dining hall. Wow! It's a buffet, dining style, with waiters. Mamimili ka kung anong gusto mo. Lahat masarap, promise. Alam nyo, pagkatapos ng breakfast, eksakto, na-interview pa ako ni Brother Bo Sanchez. At yung interview na yon, na-feature pa doon sa kanyang full tank episode. Ayan, araw-araw. Ang thrill of life ko nung panahon na yon, si Brother Marvin. Yan. Kaya, mga kapatid, sundin natin ang sinasabi ni Brother Marvin at siguradong dadalhin kanya sa Garden of Eden. It was exactly how God gave Adam and Eve access to the tree of life. Everything they needed was in the tree. All the joy, all the peace, all the blessings, all the wisdom, and all the strength nandoon sa tree of life. Ang ganda. Pero ang tanong, kumain ba sila? O tumikim man lang? Walang sinabi ang Bible. Sinadya ng author na manahimik. Dahil kung kumain sila from the tree of life, malamang maisusulat ito ng author. At pwedeng sabihin na matapos silang kumain, ay kanilang masasambit na, wow! Sobrang sarap! Yan. Ano nga bang pangalan ko? Nasaan ako? Makakalimutan mo kung sino ka. Dahil ang sarap nito ay katulad ng sarap
ng chocolate na galing sa Australia. Thank you po. At kumusta po kayo, Sister Imelda? God bless you po. Yan. Kaya lang alam niyo mga kapatid, sinabi sa Genesis na sa halip na sa Tree of Life, ang kanilang piliin ay mas pinili nilang kumain dun sa isang puno. Sayang naman. Pera na, naging bato pa. Isn't this a perfect picture of our stupidity? Yung katigasan ng ating ulo? No? Isn't this the story of our sin? Mas pinipili natin ang kasalanan kaysa ang kabutihan. So ano ang ibig sabihin noong other tree? Ito yung madalas nating sinasabi sa feast. The tree of knowing good and bad represents man redefining good and evil for ourselves apart from God. At yan madalas ang problema. Binigyan tayo ng Diyos ng kalayaang pumili at gusto ng Diyos na piliin natin ang tree of life, pero madalas mas sinusunod natin ang ating sarili kaysa sa Diyos. We do this all the time. Nakakalungkot. Alam nyo ba, kaugnay ito sa ating pagtitiwala. Today, God is asking you, who are you going to trust? Ang totoo, we struggle obeying God because we struggle trusting God. Kung nagtitiwala lang tayo sa Diyos, siguradong susunod tayo sa Diyos. Pero bakit hindi tayo sumusunod sa Diyos? Hindi tayo nagtitiwala. But for today, hello brothers and sisters, tandaan mo, ang title ng talk natin is Provision and Promise. Hindi ka nagtitiwala sa Kanya. Wala kang tiwala, natutuparin niya ang pangako niya sa iyo. Bakit? Because of what? Sa palagay ko, it's because of fear. Remember my story? Ang sabi ko, wag na lang kasi hindi ako bagay sa kanila. Mahuhusay sila, mayayaman sila, sikat sila, gwapo sila. Wag na lang kasi, hindi ako bagay sa kanila. Banal sila, ako makasalanan at walang kapatawaran ang kasalanan ko. Dapat lang magtiis ako ng gutom kasi wala akong pera. Nakakahiya nga ako Kasalanan ko ito. Ako ang dapat sisihin dito. Sino ba naman ako? Di ba wala lang? Kaya lang mabuti na lang. Nagbago ang pananaw ko. Mas kinapalan ko ang mukha ko kaysa aking hiya. Sa Ingles, but my hunger was stronger than my shame. So I went. Brothers and sisters, I hope your hunger for God is stronger than your shame. We have to choose God. We have to obey God. We have to trust God. And by doing so, remember our one big message. Let me say this again and again. You have access. You have access. God bless you, everybody. And Brother Jody Hison for part 3 of this talk. Bye-bye.